The star to watch out for kini ang paghulagway sa film and TV actor nga atong makauban. Busa ilailahon pa nato ang lead star sa romantic fantasy and culinary series The Lost Recipe. We have Kelvin Miranda. Mayong buntag, Kelvin, and welcome to GMA Regional TV Live. Magandang umaga din po sa inyo lahat. Ayan. Salamat po sa pagpapaunlak niyo dito sa akin sa morning show po ninyo. Ayan. We're so delighted to have you also with us ngayong umaga, Kelvin. Kumusta ka na? Ayos naman po, mabuti. Ongoing po yung taping namin. Actually, nandito po ako ngayon sa location. Congratulations, Kelvin, ha. Top rating itong fantasy romance series nyo, ang The Lost Recipe. How do you feel na patuloy ang success ng series na ito? Siyempre, galak na galak po ako sa patuloy na suporta ng mga taga-subaybay ng The Lost Recipe. Kelvin, this is your first lead acting project. Anong pakiramdam na pinagkatiwalaan ka sa role na ito? Siyempre po, nung una, hindi ko in-expect na talaga na ako yung gaganap bilang Harvey. Nakakagulat dahil siyempre, first nga po. Pero nakakapag-adjust naman and nagsisinking na sa utak ko na ako na talaga si Harvey. So, masaya, thankful. And of course, pag-usapan natin itong character mo bilang si Chef Harvey. How do you relate dito sa character mo bilang si Chef Harvey? What do you like about playing this character? Ako po kasi, as Kelvin, talagang napakahilig ko rin sa kusina. Mahilig din talaga ako magluto kasi yung airmat ko, yung nanay ko, talagang mahilig din sa pagluluto simula nung bata ako. Nanonood lang ako sa kanya. Hanggang sa naglakas loob, sinubukan ko magluto. Hanggang sa nakapagluto ako ng mga dish. Ayun, nakakatuwa. Tapos, yun yung gusto ko kay Harvey. Tapos yung pagpupursige, yung pagmamahal niya sa pangarap niya, sa pamilya niya. At dahil may temang time travel and fantasy itong The Lost Recipe, we want to know if you were given the chance na mag-time travel, Kelvin, ano yung pinaka-memorable moment in your life na gusto mong balikan? Siguro yung pagiging sanggol ko. Kasi gusto kong ma-experience ulit yung yung bang parang wala kang masyadong iniisip, kundi yung gatas lang. Yung kalinga lang ng magulang mo. Ano din ang gusto mong baguhin if you can time travel? Gusto kong baguhin yung bago pumasok dito yung COVID sa buong mundo. Kasi yun lang yung nakakapagpahirap sa ating lahat, hindi lang sa ating mga Pilipino, gano'n sa buong mundo, di ba? And since time travel na itong pinag-uusapan namin, we'd like to know, paano ka nag-umpisa sa show business, Kelvin? Nag-audition lang po ako na nag-audition. Dati ayaw ko talaga, pero yung ate ko at saka yung nanay ko yung hindi naman nagpumilit, nagpa-isip sa akin ng mga bagay-bagay na baka para sa iyo yung ganyang bagay kasi yan yung hilig mo eh. Ano-ano pa yung mga mangyayari kay Chef Harvey at kay Apple? Napakalaking magkakaroon po ng malaking pagbabago dito sa The Lost Recipe. Pero kaabang-abang pa rin po. So hindi ko sila pwedeng i-share dahil magkakaroon ng idea yung mga manonood. Kaya dapat talagang tutukan at abangan ang The Lost Recipe dahil napakarami pang ihahain para sa inyong mga manonood. And so Kelvin, imbitahan mo ang lahat na abangan ang The Lost Recipe gabi-gabi. Kaya mga kapuso, iniimbitahan ko po kayo na manood ng The Lost Recipe Mondays to Fridays po yan, 8 p.m. sa GMA News TV po. Maraming salamat po. Maraming salamat din, Kelvin, for sharing your story with us. Salamat din po.